masaya ako kasi nagagampanan natin yung ng simbang gabi, ganon. Ang ginagawa ko dito, una, minimiting ko yung mga Tagalog, minimiting ko yung mga kabaryo ko. Isineset namin yung simbang gabi kasi inaano namin yung presyo ng and sa stipend. Yung ginagawa namin dahil 2K yun, pinag-uusapan namin yung grupo-grupo. Ginagawa namin ng 4 person o 4 family. And then, kung may gustong sumasali, pwede rin. Pero pinapauna kong pinababanggit yung mga sponsor. Tapos, yung schedule ng misa, iniintay ko muna yung utos sa simbahan kung anong oras, gano'n. Tapos yung pag-novenas namin dito sa parol, sa mga lantern. At saka yung pagpunta nga dun sa simbahan Kapamiltines. At saka yung misang New Year, Pasko at saka New Year, tinatanong ko rin sa kanila kung kaya pa nila. Ako naman, masaya ako. Ang inaano ko kasi dito, yung mga matatanda. Masaya ako na binibigyan nyo kami ng mga schedule ng mass sa simbang gabi namin dito sa mga baryo. Unang-una kasi ninaalala ko dito yung mga matatanda kasi hindi na nakakapunta sa bayan. At saka yung mga iba, inaano nila, yung malayo, gano'n ang sinasabi nila. So sabi ko, ipagdasal nyo kasi nung pandemic, di ba, alos walang permit yung mga iba dahil mahirap yung mga pare. Sabi ko, ipagdasal nyo, sabi ko, nagkikiusap ako sa mga youth, sabi ko, nabigyan tayo ng time. Yun.